Hi guys! What's up? Kumusta mga ka-BP? Welcome back to our channel. For today's video ay magluluto tayo ng masarap na almusal. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated. So gagamit tayo ng tasty at yung ating shape cutter. Pero ito guys ay pang mold ng itlog. Pero pwede na rin natin siyang gamitin. Kung may iba kayong shape cutter, pwede din naman yun. So, i-center lang natin siya, ididiin natin, tapos ipupush lang natin siya downwards, tapos yung bread upward para matanggal natin yung tinapay sa gitna. So, yan. Magpe-prepare lang tayo ng ilang piraso na tasty. Kung wala kayong shape cutter or yung pang-mold ng itlog kagaya nito, pwede kayong gumamit guys ng baso. Tapos pumitas lang ako ng dill dun sa aming tanim. Hinugasan ko na rin yan kaya medyo parang siyang kuluntoy. Ayan. So ilalagay lang natin siya sa ibabaw later para merong pampasarap at dagdag na amoy at flavor. Meron na tayo ditong pinainit na kawali, pero take note guys, low heat lang tayo. Yan. Nilagay ko na yung tasty, tapos ito toast ko lang ng konti yung side na nasa ilalim. At pag okay na yun, ibalik na rin natin siya, tapos maglalagay tayo ng butter or pwede rin namang oil, pero konti lang. Para lang hindi manikit yung ating itlog. And then, magka-crack na tayo ng egg at ilalagay natin siya sa gitna. You can season this with salt and pepper, pero ang gagamitin ko ay magic seasoning. Lalagyan ko lang siya guys ng aking tinadtad na dill. Yan. So very healthy din yung dill, nakakadagdag din siya ng aroma and flavor and added color sa presentation. Tapos tatakpan ko lang siya para maluto yung ating egg hanggang sa ibabaw. Dahil hindi pa luto, tatakpat ko pa siya ulit. Yan. Kasi ayoko ng hilaw na itlog. So ito guys, okay na to. Ganitong itsura. Hindi na masyadong hilaw yung ating egg yolk. Pero kung ikaw yung type na gusto mo talagang luto siya, pwede mo naman niyang ibalik ta rin or lutuin pa ng mas matagal. Presenting our breakfast egg in a whole. Ayan, so dagdagan pa natin siya ng mas maraming dill para mas masarap. So, pwede to guys pang almusal or pang merienda. Pero mas masarap siya kainin sa almusal. Titikman na natin. I hope guys you enjoyed watching this video. Please don't forget to hit the like, share, and subscribe. Thank you for watching!